Nakiselebrate naman ang legendary OPM band na Eraserhead sa bonfire party ng UAAP Men's Basketball Champions na UP Fighting Maroons kagabi. Tradisyon na sa UP ang bonfire celebration kapag may milestone sila. Kaya hindi rin nagpauli ang E-Heads na sinurpresa ang fans nila sa party kagabi. Bukod naman sa men's basketball, nag-champion din sa track and field at badminton ng UP this season. Ibang level din ang pinakitang sportsmanship ng De La Salle University. Nakiisa rin sila sa pag-congratulate sa UP sa pamamagitan ng pag-project ng video sa iconic na St. La Salle Hall. Kalakip ng video mensahe ng pasasalamat sa magandang laro na pinakita nila sa finals. Mga kapatid, Jiggy Manikad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.